We hit the roads at 4 a.m. in the morning and we are heading to Doña Remedios, Trinidad, a place in central Luzon that lies underneath the mountains of Sierra Madre. This place is known for rich waterforms and landforms that offer a lot of activities for beginners in hiking, biking, camping, and off-roading. In this journey, I'll be joining with my brother Matthew and cousins Miguel, Charles, and Luis for a first-time overlanding adventure to a campsite we've never been before. We are beginners to this awesome activity. Without any background, we planned this adventure last minute to serve as an eye-opener to the world of off-roading industry. With the improper setup of our automobiles, we never think of any negative thoughts that we might encounter during the trip, but instead, we look forward to the wonderful adventure that awaits us, while in fact, we are taking a big risk. Uy! Oh, tumiri ka? Hindi ako Ano, kaya mo ba? Na-engage natin 4x4. Hindi, baba mo muna konti. Hindi ko makikita. Mali ata ginawa mo. Hindi, wala magkapit yung gulong ko. Baba ka. Check mo. Ay, sus, malusog. Ah. Sige. Oo, baba ka muna. Ops, sige, sige. Kabeg, kabeg. Ops. Sige, pasok. May buwelo ka na niyan? Sasakay na ako? Naka 4x4 ka na? O, diba? Ako hindi mauna ka kasi basa gulong ko eh. Grabe, pasubo tayo guys. Pwede mong i-ano? Pwede kang mag-4 high. Nag-ano na nga ako yung una yung 4 Ako rin kinakabahan ako eh. yung puso ko gano'n. Crazy. Uy, binibidyoan ko yung pababa kanina yung pala. Kailangan pag inangat ko ito, dire-diretso ako eh. Gano'n. I-atlas ko lang dito, tatabi ko lang. Nakakakaba eh, no? Kaya nga eh. So yeah, we are stuck up here with these rigs. Kanina, sabi nung nagbabantay sa taas, kaya daw ng ng mga sedan. Pero pagbaba namin, nagulat kami sa trail. Tingnan nyo naman, oh. Napasaba kami. Nag-stop muna kami dito kasi, ayan, ilog na siya. Ako, naka 4x4. Well, si Luis, naka 4x2 lang. Baka mahirapan kami once na tinuloy pa namin yung paakyat na yan. So, sila, bini-visual check muna nila yung roads bago kami tumuloy. Kung hindi kakayanin ng mga sasakyan, akit kami ulit. So yun. Ano kaya? Sige, una ako. Sige. Yun na yung paakyat. Ganun pa rin, kamukha ng dinaanan natin kanina. Palabas doon. Hindi yun ang di ko alam. Pero, well, part of the fun. So, ito yung perspective ng mini crossing natin dito sa river. Ayan. So, kaya naman daw. Visual check nila yung roads. Kaya naman. So, dahan-dahan lang tayo. Anticipate lang natin. I hope tama to. Kasi nakalagay turn left eh. Ay, turn right.
Grassroots. Okay, ito na yan. That's the advantage of 4x4. Walang hirap. Kayang-kaya. This is the motor trail. Ito yung famous sa lugar na to. So, hanap lang tayo ng spot. Park muna tayo dito. Let's see kung ano yung mapagkakasundo ang setup rig natin. Tanga na si Kuya, sobrang nervyoso eh. Bakit? Sabi ba naman sa akin kanina, bulit pa ba to, Yuyo? Sabi natin ito pabulit mamaya. Sabi na, ano sabi sa akin? Makakakit pa ba? I-record. Alin? Yung pag-ahon? Inabot mo sa akin, nagro-roll. Tapos pinindot ko. Ay, nako. Balik na lang mamaya. Sayang. Ganda ng paakyat. Inabot mo sa akin, nagro-roll na pala. Dahil kinlig ko, akala ko di nagro-roll. So hindi mo Sayang. Baba tayo ulit. Huwag na, Ba't inabot mo sa akin? Kasi hindi mamaya na lang kapag ano. Yan, sige mamaya, ikaw na lang mag-drive. Ako mag-video. Diretso mo na lang. Sakto na yung owning natin dyan. Eh pala, pwede mo din ano. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. May pandesal si Mayor. Ano mga ulam natin? I-tour mo ko. Meron tayong spam, meron tayong egg, meron tayong spam, meron tayong corn kanin. Meron tayong swap. Ba't nawala? Ito. Yan yung mga dalata natin. May tea pa si Mix oh. Oo nga eh. Kamusta ahon kayo? Solid, 4x2 lang sa kalaw. Tingnan nyo naman. Ito, 4K 60 FPS na. Ayan, dyan tayo kanina oh. Ang dami mo ng pandesal na bili. Okay na yan. Hindi, ano nga, para maganda siguro. Bakit? Wala lang, nakakatawa lang. Ang sarap tingnan ng puti. Dat pala, ang dala natin susunod, Baygon. Dapat yung dala ko yung pampatay yung parang ano. Bakit ah? Ganon tayo ng ganon dito, mayat-maya. Or mukbang. Naging mukbang video. Father, sa Holy Spirit name. Lord Jesus, thank you po sa araw po na ito na hindi niyo po pinababayaan at binigay ko niyo po kami ng safe trip, safe pagpunta. Sana naman po mamaya ay pauwiin niyo na po. Huwag niyo tayo pauwi. Sana po i-guide niyo pa rin kami I-guide niyo po pauwi. kami pauwi. At iiwas niyo po kami sa mga disgress. Thank you for that. Thank you po sa food. Maraming sa salamat mga po sa blessings. mga pagkain. Thank you. In Jesus' name. Hindi. Pag ini-realize ko alam ko itim eh. Ako lang, alam ko ito nito. Doon pala sa sapatos ah. Ay! Ito okay na. Alam mo kung 4x4 like kotse natin? Nababa ko dito yun. Kasya pa dito yun? Oo. Nakipot pa dito yung dinadaanan namin. Yung kanina, no? Hindi, mas makipot pa dyan yung mga mapupuntahan mo sa Talay. Welcome to Discovery Channel. Yung si Ahi pa ba tapos on red? As you can see, there is a bear. Doon yung dinaanan natin kanina, yung munti kita yung urong. Ah, Okay, dyan. Call of GT, ano, Cold War, nasa Vietnam tayo. Wala na. Yung bato na to, ano siya, ano, hindi siya... Ito mix yung ruby yung... May ano eh. Ruby yung... May ano Si eh. Mami B. May trail ng kotse. Oo nga. Ano nga, pinagtatrailan nga to.
Parang napapanood ko yung mga video na trail sa DRT, parang ito yun, no? Ang DRT team, kilala sila na ikaw gagawa ng sarili mong track. Kaya sobrang hirap. Pang mga extreme off-roaders. Why so scared? Hold me down where I feel grounded by your eyes. They dig deeper into mine. Take me May nabibili sa Shopee ganito, tignan, tigwa 1.9. Pero pag kinabit mo sa ganyan, humangin na lumilip. Kasi may naging kliyente ako. Tsaka hindi yan kinakabit dito, di ba? Sa rail. Tinatali lang. Tinatali lang. Sabi niya, anong bumibili ng ganyan? So, may nabili po kasi ako sa Shopee, 1.9 lang po eh. Kaya nung humangin, nawala. Sabi niya gano'n. Sabi niya, Siguro, bumalik siya. Pagbalik niya. tinali sa roof rail, ano? Kasi may, sa dulo nun, parang pag ganun yung itsura nung ganito. So tinali niya na ganun, parang buhol daw. Tapos yung isa nakapako sa ganyan. Nung humangin daw nung malakas sa may beach, itong inagawa niyo oil eh. Wala na. Ano ba yan? Gawa saan yun? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam yung material niya. Pero matibay naman. Oo. Hindi naman nawala eh. Ano natin. Hindi pa nga nakatali yan, nakaganyan lang yan. Pero pwede mo siyang maglagay ng tali doon na nakapin dito sa ground. Meron siyang ganyang kahaba na bakal nakasama, pa letter L. Nasaan yun? Nandun sa likod. Ayun ba yun nandun sa Yung kulay brown na bag. Pwede natin gawin to pero Kala ko umbrella kahit yun. hindi bundok. Alam mo kunwari kahit sa Clark lang. Yung mga, nakita mo yung nagmi-meet up yung mga, ano dun. Pwede. Nagbebenta ng ano. Meron nga kami nakita, yung, di ba, papunta kami grass. Tanay nun. Di ba sa Marilake, ang lalaki ng space sa gilid. Sinetap niya yung kotse niya doon, yung Vitara. Nagganyan lang siya ng awning niya. Doon na sila nag-lunch. Di na nila inakyat yung bundok. Sabi ng mama kanina, di kaya mga ano dyan, maliliit na sasakyan. Pagbaba mo, putang na, parang roller coaster Di ba nung nag-flashlight tayo, in-expect ko, pag ganun, yun na yun. Parang eh. Hindi pa pala. May akyat, may bababa. Tangin na, napasubo tayo. Totoo pa yung mama kanina, kagayon. Sabi siguro, ina ng mga Gusto niya yan, ha? Overlanding is undeniably a wonderful activity. As car enthusiasts, we always think of fast and fancy cars. But experiencing this kind of genre in the automotive industry teaches you a lot of things. Not just about setting up your car, but also a wide variety of learnings, because this activity creates bond with your loved ones. It helps you to deeply discover yourself while enjoying the nature. It widens your knowledge on how to live a simple life, as you will see people living in the mountains like they are just part of it. And also, overlanding shows you the beauty of nature, while it is drastically overconsumed by human settlement. In the end, the greatest learning of this adventure made us realize that this world is a huge place to discover, but you can do it with fun and appreciation together with perfect people.